Ay, hindi naman siya mahirap itulak. Obvious naman. Ay, ay, ay. 100 to 200 meters din yun, ha? Ay! And this is it. Good morning, my neighbors. Okay, mga brad. Good morning. Good morning, my neighbors. Tara, ride tayo. Wala tayong gasolina, oh, nagbiblink na. Pupunta tayo ng Maligo, Pangasinan. Sama ko kayo sa Maligo. Salamat, kuya. And this time, solo ride tayo, mga brad. Wala tayong kasama. Grabe, ang dilim, oh. Ang ilaw lang yung ano ko, no? Headlight ko. Buti na lang, kabisado ko yung daan dito. Pansin nyo, mga brad, di na tayo nag-Google Maps. At bakit ko nga ba pinili mag-ride ng ganito kaaga? Kasi una malamig, pangalawa wala pang traffic, no? Tsaka mukhang malakas ang ulan kagabi kasi nagising ako, eh. Grabe yun. Nagising ako sa sobrang lakas ng ulan. Pero alam ko, mga bandang alas 10 yun, eh. Alas 10, alas 11. Kasi tuyo na yung kalsada, eh. Nagising ako mga alas 3. Hindi na ako makatulog kasi alam nyo naman ng body clock ko pang gabi. So expected ko na magigising ako ng maaga. Eh nagkataon na day off pa natin yun, mga brad. So saan kaya ako pupunta? Sa Maligo, sa Baguio. Eh mas feel ko pag Maligo kasi dual purpose, mga brad. Mapasyal ako yung mga pamangkin ko, miss ko na sila. Bira, napakaaga natin, mga brad. 5:34 AM, dito na tayo sa Tayug. After kasi ng Tayug, mga brad, San Nicolas na. And ayun, Maliko na rin, no? So tingin ko ay stay muna tayo sa 7-Eleven para antayin magising yung mga pamangkin ko, no? Kasi baka wala rin tayong makita maganda. Good morning, mga brad, nandito na tayo sa Tayug at napakaaga pa. Napabilis tayo, ano. Pero ayun, gusto ko ipakita sa inyo sinapit ng aking helmet, ano, dahil madilim pa. Tignan nyo, puro insekto na naman yung helmet, oh. Ayan, oh, nakikita pa sa camera. Tingin ko nakikita naman, oh. Pati yung helmet, pati yung camera, mga brad, puro insekto. Kaya bumili ako ng wipes, no, sa 7-Eleven. Siyempre, habang nag-aantay tayo ng oras, edit is life, no? Wala ko yung tablet. Diyan ako nag-i-edit, mga brad, para portable, no? Tapos kain na rin tayo. Hi! Good morning! Mag-go to school ka na? Bye-bye, Sayon! Bye-bye! On the way to Maliko, it's currently 6:54, mga brother. Sabi nila may mga fog pa daw ng ganitong oras. Sana maabutan pa natin yung fog, ano. Kabisado ko na, kaya hindi na ako nag-map kasi pangatlong balik ko na dun. Sana hindi umulan. Pero looking at the clouds, ay, San Nicolas. Hello, San Nicolas. Ay, may speed limit dito. Ito yung gusto kong vibe, no, pag paakyat ng bundok, kasi parang sinasalubong mo yung ulap. Ganda ng daan dito sa San Nicolas. Ba't kaya ganun mag-overtake yung ibang tao, no? Alam na nilang merong nasa harapan, tutuloy pa rin nila. Papabomba yung bata, masyado pa maaga, brad. Pasensya ka na.
Yun, may fog pa oh. Huwag lang sana maulan, no? Ito pang birang ganda. Ito na yung bangkingan mga brad. Ingat lang tayo sa mga buhangin, no? Kasi madulas yan. Ito na! Woo! Sensya na kayo mga brad, di tayo master ng bangkingan. Naka masyado masigip. Oh yeah. Yes sir. Uy, aso. Banking ka ha. Mahirap nga lang talagang mag super banking dito mga brad kasi sementado siya, hindi siya asfalto, no? So syempre yung lubak, no? Naalala ko tuloy, nasa dinadyawan kami ng boss Ironman. Talaga naman 2 oras na bangkingan, 16 hours ka na nagra-ride, tapos babangking ka pa ng 2 oras. Oy, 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 oy. Buhangin. Salubungin ng ulap. Naku, nandito pa rin tong truck na to. Uy, teka lang, picture tayo. Pambira oh. Uy, pambira. Yan ang Sea of Clouds mga brad. Picture tayo mabilisan. Sea of Clouds baka mo. Woo! Diba tayo dito? Ito lang. Ganda oh. Yun naman. Woo! Ganda ng view. Tara. Dito, magaganyan ka, tapos gaganyan ka. Ang ganun. May nakalagay. Ladies, Alright. sabi niya. Judgeable certified. Ayan. Tensyo. Pahinga ka muna, Tensyo boy. No? Pagod sa bankingan at ang dumi na naman ni Tensyo boy. Linisan ko na lang uli pag uwi. Tara. Kape muna tayo. Thank you Lord. Let's go. Yun oh, pambira. Yun. Ah, pakulay. Oh. Kita niyo yan mga brad. Sabi oh. Tagal naman yung ulap. Oh, talagang sasalubungin ka eh. Iko, ulap talaga. Dito yung ano eh, magandang spot ng mag-picture eh. Kaso wala eh, puro ulap eh. Dito dapat ako magpipicture eh. Kaso ulap siya.
nadaan tayo. Sarap mag-ride, pambira, makulimlim lang oh. Walang araw. Grabe oh. Pambira. Galing magmotor nun ah. Pambira, solid. Overtake eh, no? Bago tayo buwi mga brad, ano? Punta tayo ng ano, may nakita ako dito na pansitan eh. Alam ko meron silang pansit batil patong. Alam ko nasa left side yun eh, yung pansitan na yun. Yun. Pansitan sir. Cagayan Pansiteria. Masubukan nga yan, Brad. Hindi pala siya pansit batil patong mga Brad. It's pansit kabagan mga Brad. So difference nito maliban sa noodles is yung may konti siyang sabaw. Pero pareho silang firm Cagayan. Uyan na mga brad. Busog-busog na. Let's go. Naku, yari tayo dyan. Ang dalim oh. Diyan pa naman tayo papunta. Hey! Uy, bakit? Naku, umaambon na. Umaambon na mga brad. Tapusin ko na dito yung vlog, no? Alam niyo naman na yan. Lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!